You do not the liar is my pig. You do not. So, ayan guys, ang una nating ilalagay ay gata. Itong gata na to, binili ko lang to, yung Coco Mama Fresh. Since yun lang yung available sa tindahan. Kasi hindi kami makapasok ng palengke. Then, add tayo ng water. Then guys, add tayo ng mga 1 cup na sugar. So, kung di pa siya matamis, mamaya-maya na lang tayo mag-add. Yan naman kayo mag-add gradually lang. Kung gusto niyo matamis or ano. Tapos ito na yung point na hindi ka dapat tuminto sa paghalo. Hindi na natin yung gabi. Yung gabi, nakakadagdag din yun sa ano, sa lapot. Pagiging malapot ng ating ginataan. Halo-halo lang. Then, i-add na rin natin yung itong napakaraming kamote. So, baka lagyan ko pa to ng ano guys, ng food coloring. Para ano, appetizing. Ay! So guys, pakukuluin lang natin to. Or palalambutin muna natin yung mga matitigas na ingredients na yan. Then, ilalagay na natin yung saging. Yung saging na nabili ko guys, malambot na siya, kaya kahit sa last part na yun. Balikan ko kayo maya-maya. Guys, malambot na yung mga keme, yung mga kamote. Next nating ilalagay ay ang saging na saba. So, tignan nyo yung saging guys. Lambot. Saging saba. Yan na. Mukha na siyang malapot. Pero guys, gusto ko mas malapot pa. Kaya meron akong ilalagay dyan maya-maya. Then, hiwa-hiwalay mong ilalagay yung bilu-bilo. Ito. Kasi, hindi dapat siya magdikit-dikit. Tsaka dapat, nakalubog yan. Lagyan na natin yung bilu-bilo. Grabe yung lapot niya. Ano ko na. Lalapot pa yan kasi dahil sa bilu-bilo. Dikit-dikit oh.
Ganun-ganun na lang, hinahagis-hagis na lang. Mas mainit kasi. Alam nyo ba guys, nung bata ako, ito yung pinaka-favorite kong ginagawa. Yung, ganun ang bilungin natin. Haluin lang natin. Lubog natin sila. Sarap. Kung may langka, mas masarap. Kaya kayo guys, pagtyagaan yung humanap ng langka. Feeling ko na a-achieve ko. Oh my God. Sorry talaga guys kung malikot yung cam. Pag nakabili na ako ng monopod, magiging ayos din ang quality ng video. So, yan. Set lang natin. I mean, yaan lang natin kumulo. Then, hinaan natin yung apoy ng konti para ganoon kadikit. So guys, i-update ko kayo mamaya kung ano na ang magiging charing. Kung ano yung magiging ano ba yun? Kung ano yung kalalabasan ng bilo-bilo natin. Ginataang bilo-bilo. So guys, ito na. Yung sinasabi ko sa inyo para mas maging malapot siya. Lagyan nyo siya ng konti lang naman. Glutinous flour. Para mas malapot pa siya. Ganyan yung nakita ko sa iba. Nilagyan pa nila ng glutinous flour. Tapos yan, ganyan lang. Messy. So messy, girl. Messy mo, girl. Messy ka, girl. Yan. Ang kalat. Tayo ng wato pa para hindi maubusan ng tabaw. So, pakukuluin lang natin to guys. So, tingin ko naman malambot na yung gabi, yung pa ba yun? Kamote, at luto na rin ang Bilu-bilo. So guys, babalikan ko kayo later on. Wait soon. So guys, luto na! Yahoo! Tignan mo, lapot. Yung lapot. Purple. Grabe yung lapot layo. Sarap. Siyempre, pagluto na, kakain na. So guys, dito na natin tatapusin yung video na to. Sana natutunan nyo kung paano gawin itong ginataang bilo-bilo. Then, comment down below kung nagawa nyo ng maayos, na ganito rin yung consistency niya. Sarap. So guys, abangan nyo to sa next vlog ko kung anong gagawin ko dyan.
Bye-bye! Bago mix club. Bago mix club. Bago mix club. You do not the liar is my pig. You do not